Paano yan? Saan? Tingin ako. Maala ka dyan. Lalabas yung kwan mo dyan. So yun guys, balik ko. At ito si dami naman eh. Balatong. So nga tata. Pangka nagbirok iti sahog ng ako ha. Aday parya. Aday wild amplaya. Aday ninaga na dyan. Aday native nga ko namin parya. Iti birokon mga isahog nito. Sakto guys, sa pangkayang malang agpakanti baboy. Nagbirok kami dyan. So guys, magmag na kami pa nagpakan baboy. Ali, ada dyan may isa nga ka, di ka nakakangagalat iko. Arya. Hintay kita, dati nakita kiti dyan. So di papaalak. Tapos na yung nantay damdama guys. Dapat yung tipagpakanan may baboy, dapat parya dyan nga native. Nalalamaan? Di parya nga yung alam. O atan eh. Yan guys, so mga wild ang palaya. Alam amin atan eh. Atan eh. Kita nih alam amin na gitaan. Kita kami tayo. So kita kami pa yun na guys yung baboy. Bali abday dyan. Bali dyan pantay magpakanan. Tipigir ini. Medyo ada ito balay mi. Ang mapagpag nakidi. So guys, kita dyan magbawa ko ng aparya. Nabising dalaw na yun. Nabising dalaw na yun. Ngayon, nagdadaktil dan ni. Nagdadaktil dan ni, oh. Good for 3 months. Awang pa 1 month na ito na tayo. Hindi, good for 3 months na. Pero wala pa silang 1 month sa amin. Trusted talaga yung dinig. Sa kabila naman guys is yung baboy ni Daddy. Tapos yung kabila naman baboy ni Tito Aris. Tapos yung sa kabila naman is yung mga kapatid nito. Ano? Kini paryalan tayo peti paryal. Para mas madami pa naman.
Eh, masatay kasi sa kotse balato. Wow. Si dami tataman. Balatong. Mabalin ba ka iti ko ha? Iti utong? Ano din? Yung like that. Why not? Ah, Oh, lalaki na yan oh. Ang ganda. tama na yan, meron pa naman doon. Tara lagarod. Ayan pa oh. Sige, nagsuwan, baka mapusak. Bye-bye. So guys, pang kami dumawat tikwa. Tarong. Alfred! So guys, tinayib dumawat tayo ti tarong da. Naimas mo lang ating isaog ti palatong. Alfred, huwag ka nang bababa makapin. Oh, mamumula dyan kung ganyan. Mabasit nga balatong ay Alam ka Tarong. kami kay ay katakadi pa. Pinog ba matay? Oh. tit. Ay, yan naman na. Ay, nasa ato, di babasit pa lang na pang laog kiti ko. Ano ti ko na gawin madidal alagaan. Katubo. Yan ha. Ano man o ti igid, dagdagas hindi gino mablabas. Kadot may tagi ito mabasit eh, basit ito eh. Halo ka tam. Yan, Aldreno na. Huwag kang bumaba dyan, Aldrin. Di namang makatidito. Tita, paputok kami at Tina. Asan kayo paputok? Kasi, ano ba sinabi niya? Eh, hindi mo pala naiintindihan. Tinatanong mo sa akin. Alam ko garod. Oh, taka na yan. Taka na yan. Uy, akin niyo. Saan gas at itarong ko na alam ito na pareha. Ang sahog. Awanan ti katarungan dan eh. Pinaibayan dan. Pagpaspasturan na penwangan. Ito na guys, napabot ang datinwang. Kinan tinwang. Oh, Adumot oh. Balin talida Jenny. Naabot na dito eh. Yung may dito ka sa likod. Not a bitch, I'm maklo. Di mo ko pwedeng maloko. Lokal-lokal na kasi ko. Bakit? Bakit? Paano yan? Saan? Tingin ako. Maala ka dyan. Lalabas yung kan mo dyan. Kinain. Saan guys? Sa atin na hindi kinalam eh. Taraw. wala ka. Tapos pareya. Lalo ka dito. Okay pa ko. May lalo na ko dito. Sausog tayo palato. Doon ka anak ko? So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Please subscribe pala.